Samantala, idol, labi ng piloto at estudyante po nito na nasangkot sa isang plane crash sa Lingayen. Nakuha na ng kanilang mga pamilya. Malalimang investigasyon naman nagpapatuloy. Para sa detalye kasama natin, Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Nakuha na ng pamilya ang labi ng 2 kataong nasangkot sa pagbagsak ng isang Cessna plane sa Lingayen, Pangasinan. Dumating ang mga pamilya ng biktima upang kunin ang labi ng 2 sa mismong araw din ng pinangyarihan ng insidente. Sa panayam ng IFM News Sigupan kay Lingayen Police Station, Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Amor Sumine, dumating kahapon ang pamunuan ng Civil Aviation Authority of the Philippines at inimbestigahan ang lugar ng aksidente. Dito na rin na-retrieve ang makina ng eroplano. Patuloy na nakikipag-ugnayan ng Lingayen Police Station sa KAAP at PNP Aviation Group sa malalimang pag-imbestiga upang matukoy ang tunay na naging sanhi ng plane crash. Samantala, nagpaabot ng pagkikiramay ang flying school na may-ari ng bumagsak na Cessna aircraft at tiniyak ang koordinasyon ng tanggapan sa isinasagawang investigasyon ukol dito. Pansamantalang pinatigil ang pagpapalipad sa mga aircraft ng naturang flying school habang gumugulong ang investigasyon nito. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raka Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.